saya ko, day. Ayan, kakain tayo ng almusal, guys. Anong oras na? So, kagigising lang ng mga, ayan, ito yung ulam namin today. Ayan. Ayan, luto ni Rosalia. Ayan, so, kalalabas ko lang mula sa aking lungga. Ha, ayan. Using mansa. Ayan guys, so kakain tayo ngayon. Desire is a fad. Isot mo mga hindi tinitingnan. Ayan guys, kakain tayo ng almusal. Halika na! Ayan. Si Romnick Longkok, good morning. Ayan. Ayan, natimingan mo ang ating live. Every Monday po ang live. Ay, sige na pa man mo. Wow. Ang daming food ah. At si Nanay. Yung ulam natin ngayon ay Nagutom ang na. pakanglang. Opo, Nay. Mamaya-maya kakain din kami na. Ano pangalan ko dito na? Skinless and beef lumis. I want ketchup. Malang. I don't know. Hindi, tama na naman. Parang ketchup tayo. So, check natin ha. Chili Pwede fish na lang. punta ka dyan. Pupuntahan natin. Ano ka ba? Chili yun. Bili ka nun. Hindi ka na lang. Puntahan ko. Mayroon ka lang ketchup niya. Sabi, anong ulam niyo? Sabi mo litson. Hindi ka rin na. Grabe naman ang makabalit na yan. Ay, asan si Kuya Marco? Shout out po kay Japanese name po, 2,446. So, ito na. Ay! Ano? Hindi, di pa naman nakikita. Basta? Saan kayo tinatanong? Kabada-bada. Ba't ka sinakatahan? Kasilap naman to. Baka ano ka na? Barak, di ba may pangpaitim ka? May bulak-bulak. Itim mo! Ano mo para iitim yung mata? Memories. Sumbanger? Mm-mm. Bet mo masyumbag? Mamaya pa. So, naka-select na. Serong day. Ano mo buwang iuwi? Ate malisip mabahiyan na uy. Pining-food ba? Ikaw kapit? Nanonood kami ng Tikram guys, so ayan. Tikram. Mga fans ko ni Tikram. Grabe naman ang pinatagpad. Pants na talaga? Hindi pants mo ka. Mga Wala dide. Marvin! Ato ilupan. Ang kanakaon. Marvin! Sorry, Marvin, bungol man. Gipangita ka! Ako ka. Nakakasita ka! Kagatubag, tawagin ka na. Nakanduol diya. Tawag ka ng ungay. Natrako ka. Ha? Ungay. Sige, kayo na. Magnininaw kayo nata eh. Bungol naman ang Mobile Legends. Wala kakwarta mo na. Nabat din niya? Hindi. Inaano nga sila, yung parang Nilalaptin? yung lalapting sila. Grabe oh. Upo ka na daw. Bata pa man yung babae. Marami kasi siya mga kapatid mga maliit pa. Ang ganda niya eh. Ang ganda ng ipin na. Yung babae? Hindi ko makapaniwala. Ganda ng ipin niya. Pero maganda naman siya, muli niya. Pero guwapo mo itong lalaki. Pero guwapo. Iya ba si ano? Si Melvin. Parang laging tulala. Siyempre, hindi pa talaga totally siya mamagaling. Lagi siya parang panasasalita siya. Iniisip niya. Siyempre, ganun talaga kasi magagamot pa siya. Hindi pa naman siya matagaw siya. Ano sa manjalo eh? Ako. Bigat naman yan, Tatay Teklit. Lagay mo sa plato. Hindi sinabi, may tayo ng dalawa. Sige na, buksan na ninyo dalawa. Pwede na buksan mo. Okay ka lang? Okay, buksan na yan. Di ba, mululay? Kasi may lagnat tayo. Sinayin nyo na yan. Wala siya, oy. Dito lang, dalawa. Yan guys, yung piluka guys, for only 10 pesos. Piluka for 1 day. Piluka. Oh, may kinaya ka na. Teddy bear pala. Alin yung para sa guys, ito na naman yan nakuhan. Magpapili ka na pala. Wala din oh. Wala din Uy, puti. Rando ka pala. Buti nagkabayo na.
dyan pa sa Teddy Bear kiss ng kiss sila. Sa Teddy Bear sila kiss ng kiss. Hindi na lang sa... Bawal man po. Nanliligaw kasi si Melvin. May asawa man siya sa una. Kaya nag-girl siya kasi nag-girl siya sa asawa. Kaya na... Kaya nagaganon siya kasi na... Imbis kayo ba? Oo, dapat. Dahil na si... Uy, Maki, sige, open natin. Baby, nag-effort si Ate Julian. Ikaw mag-gayak ng pagkain niya, ha? Okay. Ooh! Wow. Napag-expect ko naman ang ating Monday live ngayon, tatay, ha? Ano na yung hahan ko? Masawa nila yung mga parang ganyan ang pagkakas pangit yun. Happy first anniversary! Oo, barbas. Hindi man. And of course, meron pa tayo. Mga kids. Ayan sila, si Summer, si Jay, si Nico. Yan ang look po ng Solid Techno Bands Group. At saka po, wow, ni Tita Lab, at saka po ni Tita Precious. At meron pang isang Ayaw nila. grabe sa Pansindi. Ano sabihin? Ilan mo? Diba tulala? Okay. Hindi pa talaga siya totally magaling kasi. Si Julian, okay ka na? Kinikilig kasi. Dapat kasi yan siya. Medyo mabunganga sa ano dahil vlogger siya na rin. Summer? Mainit, Summer. Oh, we will sing happy birthday, oh. Okay. Tingnan mo yung kay Kuya Bar. May naiwan niya magiging na. Marami siyang sponsor. Ulit sing happy birthday. Pabili siya ng lupa. Kasi tata! Oh, dita. Sama ni mo? Oh, closer. No, ikaw. Ako pag ipapalit. Ako yan magpapalit. Ano yung nagluwag? Sama na lang yung mama na. Nagkakit. Tita, thank you, tita. Royal ang ipalit. Ready? Suko man. Oh, dito pala ako kasi. Wala ka pa nakaiba man ni Marvin ba? As owner, mangalit si mama mga nyo. May founder sila sa ano. Solid dito. Kaya ka rin. Kami yung parang yan mag-inom. Dahil bugo! Ako magpalit ba? Wala pumapayat ka. Ang ganda siguro. Hindi ang bilat. Doon, pumapayat. Kasi hindi mo kailangan makain ng tanghali. Dahil bilang siya kumakain. Ay, kaya rin. Pagkabi ba yung mga silang dala ni Marvin kumakain. Kasi mga kumakain. May boyfriend kami yan. Pag nalaman ko na yan. Ay, alaman. Kaya nandun sa cellphone niya. Kaya po tayo, bitan may girlfriend. Nga, ikaw mag-boyfriend ko ka. Ang dili ko yun. Arestado. Crush na. So, ayan. At, Bakit hindi na kita mamimessage sa messenger? Hindi na mamimessage ka pero hindi ako. Kasi yung isang account yung inaano niya. Minsan ako, kunin ko yan. Kunin ko yan. Mga girlfriend, kunin ko yan. Si Luisito. Ay, tanong ko pala si Luisito. Luisito, ano talaga? Galat ka? Kaya, inutik ko. Tatanggalan kita ng karapatan. So, first time. Ako naman gusto. Dali. Di ka kasi nag-online, hindi ka nagbabasa. Nagbabasa, magugo paggabi eh. Nagchat-chat ako sa'yo, hindi mo yung binabasa. Ano ginagawa niyo? Alam, mag-chat ka na, ano ka na sa kwarto? Hindi doon siya. Minsan to pa, kinachat niya pa ako. Hindi mo siya sa kwarto. Lumal ka nakat ako. Tawag ko gani. Summer, you want cake? So, yun po, Namatay na. 6,608 Malaki. viewers po natin. Ayan. Ayan, ginagayak na po ni Kuya Melvin ang pagkain ng ating... Wow, may YouTube. Ginagaya. So, Yan mo, papansin niya. Ati man siya, eh. naku, tinira na po ang cake. Tinira ng mga bata. StreamYard para... Ano po kasi si Peg yun? Hindi po natin na kaya... Kakarating na. Ate, Kaya din mag- asa man ka, eh? Nagkain daw sa'yo. Para daw. Yung parang makain sila dyan. Makaakyat daw sila. Makaakyat. StreamYard. Ayan, parang isang ibang streamer apps. Direct lang kasi tayo sa YouTube. Naglalay. Ayan po. Messenger. Admin, founder. Si Tita Love. Ayan. Ano yung bagong kain? Admin, founder. May kanin naman bago. Luma lang to. Ayun, may kanin na yun. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Basic lang yun sa'yo. Wow, ham. Ham, Okay, bukiro. happy first anniversary sa Solid Techno Bands Group. Ano daw po yung
Pinibigyan pa ng pagkain. Iwan ka. Hindi na pagka dito makuha sa mga ay icing. Ayun na. Konti ata ang kilo ano ko yun eh. Nawang babae. Patong pantiin. Dati ano pa eh. Nakaganito to eh. Ito pagkain ni Bebel. Basta may tanong ito wala. Paulo-ulo ng babae. Ano na, papuntayin na dito. At yung po ang kaya pong mga pair. Meron din sila magkain. Wala sila magkabago. At syempre, mahilig yung Vincent. Hindi, parang nagustuhan kasi yan ni Vince ang babae. Parang ano nila kasi baka ma-depress ba. Parang ano nila, hindi ba yan sila mga vlogger. May mga sponsor na yun sila, kaya ganun yan. Kilig na kilig. Sponsor, nasusunod nila at may service sa YouTube. Bukod sa sunod sa YouTube, marami talaga silang ano. Kasi tumutulong kasi siya, kaya may nang sponsor. Ako ah? Oo, dahil sa gilid ako. Sabi mo, hindi. Bakit ah? Bakit ah? Ayan guys, tapos na kaming kumain. Ayan, ay hindi pa pala siya tapos guys oh. Si Donya Katuray. O si Don Patondo. Si Donya Budin. Ayan, shout out! Ayan, di ba guys, yung peluka ko for only 10 pesos. Ayan. Mabibili yan sa tabi-tabi. Kung sa doon, Donya Budin. Ayan guys, don't forget to like and subscribe. Hindi, palitan mo